Yun. Yun lang. Namil ako na sa iting gulog ko. Kasi pagdami mo kayo. Baka na talurin mong tatakto. Ito sa lalaban. Okay. Lalaban? Ne. Diretso mo yun. Pinisip diretso? Ha? Hindi mo isip mo ito. Diretso mo. Tumaminin. Pinabawang test mo. Magagagamit mo. Oo. Ano mo siya nila? Kaya na yung mga puta kaya na yung mga pag-usap eh. Pag-usap eh. Veterano, los jugadores. Tumuha mo ba? Ba? Tumuha mo. Kaya pusing, nagdana mo rin, mga nitakdaan masyado. Atau ng binuhay. Ano man yan naman, pero yung masyado. Ang bino. Ha? Ang bino. Ika, itatang ng binuhay. Oh. Kaya pusing. Ano man yan naman. Madali.
Yaman na. Yung babe na. Ano ba yun? Itang kain na. Okay lang ay. Sana may mga iba pa. Grabe yung style. Bro. Okay ba? Ha? Ay, lagi ba siya pa? So guys, ito po ay yung ating final program for the therapy of Kuya Jun Ibarra. Ito po sa Dudurot, ating ay Pampanga. So ngayon po ay kanyang 14 days o 14 session therapy. So may mga improvement naman po, such as yung mga muscle spasm niya, nalilesin po yung stiffness, as well yung joint niya sa may lower limb. Nabibentahan po parang dati po masyado may pitrigan. Ngayon po, nabibenta natin kahit paano. So yung kamay niya, tapos yung kanyang response, kapag tatanong ka, mabilis yung kanyang reaction. So again, this is the updated therapy of Kuya Jun Ibarra. Dito po tayo sa Dudurot, kadating right Pampanga, together with Nestor and Eden, and sa kanyang mga anak at mga malasakit at patuloy po na nanalangin kay Kuya Jun sa kanyang speedy recovery. So hanggang sa muli po, ito po si Model Magepeng. Please don't forget to like and share. Subscribe my YouTube channel, Model Magepeng TST, Travel Stroke Therapy po. God bless po.